So yan, yun yung ating tamalis guys. Kain ka nyan? Yes. Okay. Lang. Hello mga kahabi, magandang umaga. So ngayong umaga guys ay may gagawin tayong napakasarap na kakanin. So kasama ko ngayon si Auntie Saning at gagawa kami ng tamalis. So yan, so ito yung ating mga sangkap sa paggawa natin ng tamalis mamaya. So abangan nyo guys kung paano ginagawa ang tamalis sa Bicol. So yan guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and like our videos mga kahabi. So salamat sa inyong panonood. Paggawa ng ating tamalis, gagamitan natin ito ng nyog. Ayan, gata ng nyog. At ang ating pangunahing sangkap, ang ating malagkit. So mamaya ipapakita namin sa inyo ang proseso ng paggawa ng tamalis. Yan guys, kuha kami ng dahon ng saging. So guys, bibilad natin sa araw yung dahon ng saging para ano siya, maging malambot yung dahon mamaya para gawin natin mamaya na pambalot dun sa ating tamalis. So yan na guys yung ating mga dahon. Bibilad natin yan sa araw dyan ng mga 2 oras. So ito guys yung pulutan, o sa Tagalog ay malagkit. Tamalis, suman ni Auntie Saning. Mat. Iglagan nini ng pandan. Pandan? Para mahamot siya. So yun guys, maghuhugas tayo ng bigas. Yung ating malagkit, hugasan natin. So na yung ating 6 na kilong malagkit. So nahugasan na po yan ni Auntie Saning. So lalagyan natin mamaya ng pandan. Yan, pinipiga na po yung ating nyog. So 6 na kilong malagkit guys. 13 nyog ang ating kinayod.
Ubos. Iyo ubos. Pati na pitsel. Pati di ka na ito, mama. Yung sabaw yun, Auntie Saneng. Yes. Yan, yung Pwede din. ilagay po natin, yung sabaw ng nyog. So yun din ang pinang sabaw sa paglamas ng ano, nyog. Ito na guys, yung unang gata ni Auntie Saneng. So, sasalain na natin dito sa ating kaldero. So salain ulit namin guys para siguradong walang nakahalong dumi. Tapos bibilangin natin kung ilang cup yung coconut milk. So para may eksaktong measurement yung ating timpla. Ay na. Yang dia sa kude. Aja. Ini. Yan napakatos. Ilan tarang ko? Dito mo sana. Kaya mo rata sa luto na sa akin. May pag-iba yung may itong. Di ba? Ang ratio po natin sa 1 kilong malagkit, 3 takal na coconut milk. So guys, so ngayon gumagawa tayo ng pinakamasarap na kakanin dito sa Partido area. So yan ang tamalis. So ngayon naman ilalagay na po ng Auntie Saneng ang asin. So isang kilo po ang ratio po ng 1 kilong pulutan, 1 tablespoon yan na asin ang ilalagay sa ating coconut milk. So meron tayong 6 na kilo ng malagkit, so 6 na kutsara ng asin. So guys, ang sunod ay ang pagpapakulo ng ating gata. So ito guys, ang pandan, ang pampabango ng ating tamalis. So guys, ito yung pinakamatagal na proseso, yung pagpapakulo ng ating gata. Isang oras na kuluan ito. Dito, kapitido. Lunggay. Dukit naman daan, dukit na. Tutingin pa kasi dito. Dukitan ka naman daan. Mga after lunch sa kunta matatapos guys. Karong oras may ka ba kang bukal ka. Tigsi-idip mo na. Yun na. So guys, habang niluluto namin tong aming tamales, siyan mag-prepare tayo ng tanghalian. Nakadamay So na ito yung ating mga nahuling isda ng mga ka-fisherman natin dyan. So lalagyan lang natin yan ng kalamyas. Sinigang sa kalamyas na sapsap. Yan si Boboy. Nagsaing na. Yan, meron na tayong sinaing. So habang hinihintay natin tong ating tamalis, lalagyan din natin yan ng malunggay. Yan, busy na ang mga kababaihan. Yan po si Manny Pacquiao. So yan guys, lalagyan na natin, kulo na. Kulo na guys yung ating kulo na yung ating coconut milk. So ilalagay na natin yung ating malagkit. Para magmalot, mag-init dito yung parog mo ka ng itok. Bang! I want to eat! Bon pang ano? Takong bagaan. Ayan guys, kukunin natin yung ating binlad na mga dahon ng saging. Baka ma-over na sa bilad. So pag na-over naman, lumulutong. So dapat tamang-tama lang yung pagkabilad natin. Yan. Ini okay na ini. Hindi lang ito yung oras pa.
Ay, forma. Yan, sukol na. Yun ang sukat ng ating ano. So ito na daw guys yung sukat ng ating pinaka pambalot doon sa ating tamalis. Yan. Musisupaan dyan. Ano mo yun? Pag ano, kada dahon, apat-apat, tas sarong kaublaan. Opo. So sa isang tamalis guys, 4 na dahon ang gagamitin natin. So ilalapat mo na yan dyan, 4-4. Tapos tutupiin. Gagamitan niya ng ano, gunting. Dugupitin para Gunting yan. magbilog. Ay bilog. Napakitang gunting. Ting para magupit ang dahon. Yan ang itsura guys ng pambalot natin sa tamalis. Yan, pabilog. So mamaya, tingnan natin kung paano babalutin yung sinaing na malagkit. So yan, kapiyesa-piyesa na yan guys. So isa na yan, isa. So isang ano na to, isang tamalis. Pag nilubluban kaya, abala, mapunos ka pa. Yeah. Yung binalad, teka na mapunos, na nasa taas ng ano. Ano pa kita kang pantalik niya. Diyan. So ang pantali nito guys, ano gagamitin mo ante? Sako lang or istro? Sako na lang. Sako. Mayo kitang istro mo niyan. Duro ko partid dahil gulong. Dalawa. Ligad yun niluhan ang kinaan. Kuya na. At siya naman. So ayan, halos madali na pong maluto ang ating malagkit. Yan ang gatong, talagang gagatungan mo talaga. Tapos pag takip niyan mamaya, baga na lang yung magluluto dyan. Iin-inin na lang. Yan, nagluluto na po tayo ng ano, tanghalian. Yung ating isda. Yan. Ito ang ulam namin dito sa probinsya guys. Sap-sap. Buwasan mo ng gato. Puno ba ito? Dumon sa yan, iin-inin na lang po yan. Hintayin na lang natin maluto yung ating malagkit. Ayos. Yan guys, yung ating tanghalian. Sinabawan sa kalamyas na isda. Pritong isda. Sinaing na bulinaw sa kamyas. Ating kanin. Yan ang mga kakain. Si Koy Koy, si Matmat, si ano na Pradali na naman. Choy Choy, Pasanay sa kumilakain. at si at Eli. Luto na lang. Punta na. Yan guys. Luto na ang ating babalutin na tamalis. Balutin na natin to sa dahon ng saging.
ito yung pinakamasarap dito, yung tutong. Guys, hindi na ito isasali doon. Huwag na natin ano, patagalin to. Sarap. Ayan. Yan. Ito ang ano, tipo. Ah. Nilala talaga naman. Sarap. Nam. Nam nam. Merinda lang. Ingat pa tayo. Carlo. Yun pang ng sarap. Siram. So guys, binibilog-bilog muna ang ating malagkit, saka ibabalot sa nilubluban natin, sa binilad natin na dahong saging. Yan. Dodoblehin pa para siguradong hindi siya talaga mag burst o hindi pumutok. Ayan na. So ito guys, ang binalot na tamalis. Ano itong pambukusan ko? Ayan. Ito na guys. Yeah. Yan. Ito na yung nabanot kong dalawa. Yan. Alam niyo, hindi ako marunong magbalot. Guys, yan, lahat na po na balot yung ating malagkit. So nakapagbalot po kami ng 60 pieces. Nag-uusbog mo na. Lima yung cancel. Kung dapat maluag sa nasunod. Yan, ito na guys, yung ating tamalis. Nakasalang na dito sa kaldero natin. Yan, papakuluan natin to ng 5 oras. So inabot tayo na maghapon. So almost 5 hours na yung nakalipas. So yan. So yan guys, luto na yung ating tamalis. So yan mga kahabi, luto na yung ating tamalis. So yan, tikman namin ni Auntie Saning yung aming gawa. So ang ating cameraman si Buboy. So guys, ang laman ng tamalis. Init. So guys, yan. Wow. Tapos mainom ka ng coffee. Yan, may cook pa. Ano ba to? So guys, napakalambot ng ng ating malagkit. So napakasarap. So tamang-tama lang yung yung alat. So yung texture niya napakalambot. So, super lambot kasi yung
malagkit natin guys. So bagong ani na palay. Yan di saning. So yan, napakasarap. Juni. Sarang ano mat? Ito guys, yung tamalis na kakanin. So yan. So salamat kay Auntie Saning sa pagluto sa atin ng napakasarap na tamalis. So yan guys. Salamat sa inyong panonood. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and like our videos mga kahabi. So salamat. Bye-bye.